ba? Asim na asim. Hindi may pintay mo ako. Kain tayo mga bay. May pritong bangus tayo dito. Daing. Sabay na kami sa amo namin kasi gutom na talaga. Makain sila doon. Kaya din kami. SP tayo nga ni SP. Patay. Huwag ka magwala. Bangus. Sausawan. Sarap na ang pangpang niya. Itong mahashi. Kamay ka lang sa. Marinig mga kutsara. Marinig ang mga kutsara natin. Manahandahan lang. Itong amo ni ano, di ba natin natanong kumain ka na ba? Ano? Grabe yan. Kaya sariling sikap talaga tayo, hindi tayo tinatanong eh. Masarap dito ang maasin kasi pero naman na nag-sugar na yun eh. Fresh ginger. Nainhiyan ng pusa. Amoy? Hindi na. Sausawan mo, meron ka na? Tapos yung balat, walang itapon mo. Pati balat, manilayan mo itapon mo. Ano mo? Diskarte lang nga ba para makakain. Gutom talaga. Hintayin mo siyang tapos. Tagal. Sana hindi magtawag. Sarap.
Ito, dalawang hiwa tayo dyan. Bunso kaya. Tirahan konti. Hindi namin. Ano namin jud ba? Pati sili, walang sayang sa akin. Ang sarap. Ah, may mangga. Nilagyan ko mangga yan. Okay lang pa. Mangga na tilampe. Mangga mo pa to eh. Sar. Parang medyo matamis na. Ang daldal ng bata namin. Nakakaaliw na. No? Kakatuwa. Sila yun na amoy. Punta dito kasi may sipon. Batang maamoy. Batang amoy. May sipon siya. Kaya wala. Nabi kanina. Para akong lalagnatin kanina, Sar. Sa kahapon siguro yon yung, di ba bagong ligo? Tapos labas tayo lamig. Nagtanim tayo sa labas, lamig. Hindi ako minom ng gamot. Mainit at tubig, may asin lang. Nawala naman. Hindi ako masyado minom ng gamot. Tsaka na pag hindi niya kaya. Nang nabigla yung ano ko hapon. Bagong ligo. Tapos nagtanim sa labas, wala mga sombrero, walang jacket. Kaya ako pag bakit di ba, takot akong lumabas kasi nangyari sa akin. Sobrang sakit ng ulo ko. Nga. Nung naligo ako nun, lumabas ako. Gabi pa. Madali ang kain. Sarap. Mabilis ang kain kay Kasi baka biglang magtawag. Ako, ang hirap. Hindi na alam mo mukha ng kami. Ang alam nila kasi, kakain tayo pagkatapos nila. Hindi na kaya, gutom na. Ay, thank you, Lord. Gusto din. May naiwan kayo sa mga trabaho. Oh, chay. Sarap. Pero sabi hindi pwede yun. Hindi daw pwede mag-chay pagkatapos kumain eh. Hindi, tulog na lang yun. Bakit sila? Tubig muna bago chay. Ano? Tamad akong pumunta ng kumuha ng tubig. Ito na lang, hindi. Sarap pati sili. Sarap. Gusto ng puwit. Gusto kong puwit. Patay magnig. Ito maingay ka to. Marinig tayo ng amo.
Hmm. Ito naman, patatas. Ay, huwag kang maingay. Kutsara. Nakasurvive din sa kain. Yes. Yeah. All my jobs are there. Yes. All my underwear. Yes, all. And about the clothes. You put it on the chair. Yes. Because I don't know if I will send it. So, Ako na nag-ayos ng ano niya, gamit niya. Ayun na. nalabahan na siya. Nilabas ko na kayo. Lahat ng ano naman ito. Ako na nag-ayos kasi ang hindi niya gagalawin niya. Pag hindi ko gagalawin. Nangyari. Ako na nag-ayos. Okay daw yun ako kasi nilabas ko na lahat. Kailangan amoy ko sa isa. Hindi nilagay ko sa lahat. Hindi ko alam kung may marunit-manis. Pero yung mga pang-ano niya, ang lakat niya din, ilagay ko lang sa Dapat turuan mo siya. Ano siya, mag-alis. Bigyan mo siya ng bag na lagay ng marumi niya. meron. Sabihin mo, pag may marumi ka, dito mo ilagay. Meron. Hindi niya ginawa. Siya ang nagsabi. Ito, kahit naman ito ginawa na niya. Hindi niya nilagay ng doon. Okay mga bahay, thank you for watching. Gutom na kayo. Duwa pa naman ng mga amo. Pati gutom. Muna aming kamot na lang kita ni mga pipuli. Aram kakaot ka. Sige, bye-bye kay magmaritis namin Sarah. Okay? Bye.